andito naman kami nagbabalik sa isang malakihang mukbang. Isang kamirang mukbang gagawin namin ngayon. Isang prutas sa probinsya na hindi pa namin kinakain at hindi nyo rin natitikman. Nakikita nyo yan? Nakikita nyo yan ha? Bunga ng batilis yan, bunga ng batilis. Itatry namin kukunin at kakainin. Kumatkat na si Purungkoy. Kainin na yung papaya na hinog. Yun, kinain na. Purungkoy, paslawin. Ang sarap daw, sabi niya. Kasing sarap ng iba. Hindi pa natagbaw. Kinain pa niya ulit. Ayun. Purungkoy na naman. Kumakain ng papaya. Kinitkit ng agap, kinitkit ng maayos, kinitkit ng walang tigil. Purungkoy na naman. Uy, may palingon-lingon pa. At nilawa niyang isa at kumakain pa ng papaya, Purungkoy. Huwag mong tigilan, Purungkoy. Uy, bumaba si Purungkoy. Parang hindi niya kinaya. Mga mahinang nilalang, ako naman. Tingnan nyo. So, ayun na. Umakyat ng isang unggoy. Ang bilis umakyat ng unggoy. Unggoy yan. Si Mr. Quackak. Mr. Crab Quackak. Umakyat na siya, guys. Yun, kumuha ng isang papaya sa probinsya, parang saging. Kumain na siya, guys. Tara, may palamon-lamon pa. Bigyan mo naman ako dito sa baba, do. Bigyan mo naman ako dyan, guys, lumamon pa, guys. Paano siya lumamon, guys? Itong ganan, sige, paano? Bigyan mo naman ako dito. Hoy, magbigay ka. Ang sarap mo naman sa pakin, Bigyan mo naman ako, to. Sige, sasaluin ko. Sige. Ayun. Hindi na ako makyat dahil marunong sila makyat. Ako lang kakain. What's in learn? Ganito. So ayun, guys, next natin kaakyat si Mr. Budol. Si Budol. Boss amo namin, guys, si Budol. Umakyat na siya, putara, guys. Umakyat na siya, guys. Kumuha ng isa, guys. Parang uwi niya, guys. Parang sarap na pakin. So kumain na si Mr. Budol. Ayun. Nahihirapan sa pag-akyat, guys, kasi nahihirapan siya ng pag-akyat noon, ngayon. Ginagawa mo. So kumain na siya, guys. Parang nahihirapan na, parang baki na gabam. Ano ba yun? Pag-shoutout kang Bibilia Anggoy. Shoutout sa'yo. Mangkin. O kay Anne-Marie Pulido. Shoutout nyo. O kang kay Dindong Matibo. Shoutout to you, sir. Thank you. At shoutout din kang Ginel Poras. Shoutout sa'yo, bro. Ginagawa mo. Harap. Ang sarap. Kasing sarap mo. Anong magagawa? Laging natutulala sa iyong malapit. Parang may mali. Kita mo. No, please, no. There's no need to complicate. All the time is. Pasensya na, guys, kasi kinakapoy na kami dahil nag-shooting kami bukas ay noon. Noon. Hihina kami dahil kinakapoy kami noon. Kaya dito kami kapon. Kumain kami noon ng papayas. Kaya andito kami noon. So, guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa mong YouTube channel, #BudolVines. So, sa nag-subscribe, i-subscribe din ko nimo ko. Kami, guys, kinakapoy naman gubigon. May nagpapa-shoutout sa amin si Deyadab. Yeah, guys, nasa taas. Shoutout sila, guys. Yun. Shoutout kang Deyadab at ang James Shop. James yan, guys. James Shop yan, guys. Yung kapatid ni Victor. Guys. Magpapasok pa sa dila yung ano ni guys, yung tagok, guys. Akala ko yung mga apoy lang mapapasok. Ginagawa yung mga tagok pala. Ang kate, guys. Bye-bye. Bye-bye.